Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Kamao Asset. Balik tayo sa ating palatuntunang napakalawak at pinanonood po sa buong mundo at nationwide via Pinoy Extreme Channel at sa ating digital platform na Leader News Philippines. Tayo po ay makikita on social media, sa Facebook at sa YouTube at sa television through Pinoy Extreme Channel. By the way, our other services dito po sa Leader News Philippines, we do AVPs. Tayo po ay gumagawa ng mga TV commercials, audiovisual presentations, documentaries, video campaigns, o ano man pong video or visual requirements sa inyo pong communication campaign ay matutulungan po namin kayo. Call us at 0995-148-3605. So doon po sa mga politikong kailangan po ng yung tinatawag nilang city profile, municipality profile, video profile, AVP, yeah. Audio-visual presentation. Yan, gumagawa tayo niyan on a very world-class quality. May mga gumagawang iba pero very amateur. Tayo po ay world-class at broadcast quality. Pwedeng i-broadcast. Dahil yung standard po ng ating kalidad ng ginagawa ay masasatisfy po kayo. Salamat po dun sa mga nagtitiwala sa atin na nagpapagawa ng kanilang mga communication materials. By the way, ang ating 4th Mobile Journalism Workshop, 4th Mobile Journalism Workshop will be on July 20 and 21 sa Olongapo City. Yan. Kaya't tinatawagan po natin, inimbitahan natin yung mga estudyante po, college students, high school students dyan po sa Olongapo City, Subic area. Hanapin niyo po si Ma'am Eileen Sanchez. Hanapin niyo po si Ma'am Eileen Sanchez. Yan po yung ating partner dyan sa gagawing 4th Mobile Journalism Workshop sa July 20 and 21. Ang isusunod po natin ay sa may Pampanga area, sa may Clark area. After Olongapo, then we'll move to Tagaytay City, then we'll go to Manila, and sa iba pang mga lugar na ma-schedule po natin kaagad-agad. Ayos! Ulitin natin ang ating survey question. Pabor ba kayo o hindi na maging Pangulo or susunod na Pangulo si Senador Ping Lacson? By the way, mga kaibigan, nag-donate po ng ₱250,000 si dating DFA Secretary Alberto Del Rosario sa 22 na mga mangingisdang pinalubog ng mga inchik. Ayan, nag-donate po siya. Yung gobyerno, ang balita ko na mahagi ng magkano yon? Tigti 25,000 pesos payable for 3 years. Payable for 3 years. 25,000 pesos. Yun ang balita, ha? Si Del Rosario nag-donate. Ibig sabihin, hindi utang, bigay. ₱250,000. Siguro paghahati-hatian nyo ng 22 de magkano? At least magkakano sila? Tigwa 8,000. Hindi na masama. Salamat, former DFA Secretary Alberto Del Rosario na dineport galing sa pumunta sa Hong Kong dahil nagbanggit na magpa-follow up daw ng kaso kay Xi Jinping. Hinold siya sa airport ng Hong Kong. At worst, ay hindi na po nakapasok ng Hong Kong, pinauwi na ng Pilipinas. Pagdating naman dito sa Pilipinas, mga kaibigan, pinakakansila yung kanyang pasaporte.
diplomatic protest. Kinakansela naman ng gobyerno. So para bagang saan papupunta si Del Rosario, di ba? Pilipino ba si Del Rosario o hindi? Diba? Parang wala yung sitwasyon ni well, he's a former diplomat. He's a former diplomat. Okay? Most of the time, yung mga dating ganyang naglingkod sa gobyerno, especially yung nasa foreign, umiikot sa foreign communities and has been a part of foreign diplomacy, ay ganun ang paggalang ng buong mundo. No? But ibang-iba na po ngayon. Ibang-iba na po ngayon ang mga maniubrahan. Binard. Pinauwi sa Pilipinas. Pag-uwi pa sa Pilipinas, kinansela ng gobyerno. Talaga naman, ganyan ang mga nangyayari sa atin. Anyway, tuloy tayo sa ating may report pa ba tayo? Wala na. Inaasahan namang ipatatawag daw po ng gobyernong Pilipinas yung mga inchik na naging kausa ng paglubog po ng fishing vessel ng mga Pilipino at naging controversial na nga. But ang maganda namang nangyari sa Asian Forum na katatapos ay nagsalita ang Pangulo, si Pangulong Digong, na kailangan na pong madaliin yung tinatawag na I forgot the exact, sorry. Yung Code of Conduct sa karagatan. The Sea Code of Conduct. Ang bagay pong yan ay maganda, pero alam nyo ho, may espesipikong sukat na kasi, dimension at measurement, distansya. Yung exclusive economic zone po ng Pilipinas na pinasok ng China at naroon po yung mga mangingisda. Na sana po panindigan po yan ng gobyerno. Dahil kung maghihintay tayo na ma-ratify ng ASEAN ang Code of Conduct in the West Philippine Sea, ay kailan pa yan? Di po ba? Meron na po tayong matagal nang inirerespeto at pinatutupad na Philippine Exclusive Economic Zone. Di ba? Yun yung, I think, 200 miles from the seashore of the Philippine Islands. 200 miles. Ngayon, yung subject ng balitaktakan na yun na West Philippine Sea, 800 miles from the shoreline of China. Sa atin, 200 miles. Kaya parang ewan ko lang, bulag na lang talagang hindi makakaintindi dyan. Pero alam niyo po, maraming nagsasabi, hayaan natin si Presidente Duterte sa kanyang mga wisdom. Wisdom daw ng pamamahala at siya ang nakakaalam. Marthy Arcega, Attorney Glenn Chong for President in 2020. Ganda ng kulay ng broadcast ngayon. Congrats Clarence Sandaya, sabi ni Engineer Oliver Licob. Maganda daw yung timpla mo ng video natin ngayon. Parang timplang Mark Cafe. Oy, magandang hapon po sa may-ari po ng Mark Cafe. Taga San Pablo City yan, di ba? Mas maganda rito yung pag-broadcast ko, Clarence. May hawak akong, ang oras na ito ay hatid sa inyo ng, di ba? Ayan. Sino pa? Ang mga nanonood sa atin. Thank you for watching our program. Ano po? Magandang hapon po sa mga taga Makati City. Sang-ayon po siyempre ang Pilipinas na magsagawa ng joint inquiry. Hindi nga investigation, inquiry pa, di ba? We'll just inquire. Buti na lamang yung mga Pilipinong mangingisda ay nasagi po ng mga Vietnamese. Hindi po mga Vietcong, Vietnamese. Mabubuting mga mangingisdang taga-Vietnam. At sinagip, pinakain, pinagpahinga
hanggang sa makarecover po sila ng kanilang lakas. At saklolohan naman ng Philippine Coast Guard. Kayo po ano ang inyong opinion? Sabi ko buti pa sabi ko inilagay natin si Sara Duterte, si Bongbong Marcos sa tatlo, sinong pagpipiliin daw ninyo? Sara Duterte, Bongbong Marcos o Ping Lacson isama na natin si Cynthia Villar. Sabi naman ni Marty Arcega, Glenn Chong. Marty Arcega, hindi nga nanalong senador presidente pa. At least si Ping Lacson nanalo ng senador, di ba? Cynthia Villar nanalo ng senador. Top notcher pa. Who else? Bongbong Marcos naging senador na rin. Nalo nga lang sa vice presidential race. Si Sara Duterte, bakit? Si President Digong, hindi yan nagsenador. Straight from Davao City. Mayor of Davao City. Kaya nga feeling niya parang mayor siya lagi. In fact, mas gusto niyang tawagin siyang mayor president Mayor president. Si Erap, ganun din. President mayor, di ba? President mayor. Pero iba yung Digong sa Erap Ibang-iba. Si Digong hindi plastic. Si Erap may pagka-plastic kasi artista O ayan. Dinisisyonan ng mga taga Maynila tapos ang karir ni Erap sa Maynila. Lucas Edralin Roa, ikaw na lang ang presidente. Ikaw naman Lucas. Ikaw naman. Bakit ganyan ang broadcast mo? Late ang pagbuka ng bunganga sa tunog. May delay siguro. May delay. Pasensyahan mo na, Lucas. May delay ng konti kasi alam mo yung tingnan mo nga, clear check mo nga, no? Kasi nakakahiya kay Lucas Edralin Roa. Ngayon lang siya nanood sa atin Ayan. Sabi ni Lucas, ikaw ba, you can never tell, di ba? Nung si Pinoy naging presidente, sino bang nakahula na siya magiging presidente? Si GMA, sino ba nakakaalam na magiging presidente? But these people are talagang may dugong mga politiko pero hindi naman, Lucas, hindi naman tayo dugong politiko. Ayoko nang sumasama sa mga ganyanan. I love you pa rin, idol, sabi ni Lucas. Kaya talaga, Lucas. Thank you, pare Koy. Quincy Joel V. Kahilig. Yan. Wisdom ba ni Duterte ang pagiging duwag sa China at hindi pagtatanggol sa mga kinawawang mangingisdang Pinoy? Yan. So, sabi ng mga, siyempre, nasa gobyerno, ay tayo'y magdahan-dahan, mahiging mahinahon. Ang totoo po niya, nag-file naman ng diplomatic protest ang DFA about with what happened. Nag-file sila. Pero ano kayong balita doon? No? Yung diplomatic protest na yun, ano kayong nangyari? Kasi ano kaya yun? Wakas na doon? Nakapag-file tayo ng diplomatic protest? What's next? Na-file natin yung diplomatic protest. Who will decide on the protest? Diba? Kasi pinagmamalaki natin, best friend po natin ang China, pero tingnan mo itong nangyayari po sa atin, no? Kasi pag mag-best friend, dapat walang traiduran talaga. Pero ang nangyayari sa ating relasyon sa China, kakaiba Tayo naman ay yapos ng yapos sa China. Yung China naman, tadyak ng tadyak sa atin. Sabi natin, naku, maging mahinahon tayo kahit tinatadyakan tayo. Hindi natin sila kaya sa nuclear war. Sige. Lucas, pakimonitor mo nga, kapatid, kung perfect na yung Pasensya ka na, ha? Ganyan talagang technology minsan. Hindi namin pag-aari yung telcong dinadaanan namin. We are broadcasting through the PLDT fiber internet 200 Mbps. Actually, I'm applying for 500 Mbps. Gusto ko nga 1 gig Gusto ko nga 1 gig pero wala pang 1 gig sa Pilipinas Pinakamataas din sa lugar ko 200
May 500 naman, so I'm applying for it. Manoy Alan Cargulyo, kabayan, dyan sa Legazpi City, Marina Hapon, Tabi. At sa mga taga San Jose del Monte Suti, si paring Mario Batigas, panoorin nyo rin po ang kanyang program sa Latigo News TV. Ayan. Kasama po natin yan. Siya ang ating Vice Chairman of the Board sa Philippine Online Broadcasters Association. By the way, paumanhin po sapagkat namove po ng next month na yung oath taking ng Philippine Online Broadcasters Association for some preparation consideration pa. So minum po muna natin ng July para yung ating mga kaibigang mga mayor, mga governor na hindi pa nakakaupo, makaupo na muna bago natin imbitahin, ano? Yung mga senador, congressman ay paupuin muna natin, mga bagong upo, ano? Para maimbita natin ang formal sa oath taking ng Philippine Online Broadcasters Association. Sinasabi naman mga kaibigan na malabo pa sa ihi ng kalabaw na makialam ang United Nations sa issue po ng Rectobank incident, yung issue dyan. Maganda nga makialam kung para may referee, may third party, ano yan, anong tawag dyan? Judge. Pero paano kaya? Kasi alam niyo, kilala na natin ang China na talagang hindi naman bibigyan ka ng maraming utang na malaki ang interest, yun, bibigyan ka nun. Pero yung pabor na, ay nako, nakakatakot, no? Nakakatakot pagka may binigay ang China, sigurado may tadyak pabalik eh. May tadyak pabalik. We have to learn our lessons, no? Pero alam niyo ho, nasa mga leader natin yan. So sabi po ng ating mga kapatid, hayaan daw natin ang ating presidente sa kanyang wisdom. Yan, sa kanyang wisdom sa pakikipagharap sa China. Pero ako, palakpak ako doon sa mga statement ng presidente na talagang tinutuligsan niya ang mga insidente dyan sa West Philippine Sea at sa terorismo, sa drugs, at hinihikayat niya po yung ASEAN Forum, yung mga bansa na i-ratify na yung the Sea Code of Conduct para wala na pong mga pero hindi niya kinikilala. I think may ganyang statement that he does not recognize the 9-dash line ng China. Talagang imagination lang yan ng China, yung 9-dash line na yan. Tayo po ay may 200 miles exclusive economic zone na yung 9-dash line ng China ay hanggang sa dalampasigan po natin. Sino ba naman ang papayag dyan na tulog sa abo? Di po ba? Alright, sige. Sangayon ba kayo o hindi na maging susunod na Pangulo si Ping Lacson? Kung hindi po kayo sangayon, ay sinong gusto nyo? Ayan, sinong nasa isip nyo? Kung ayaw nyo naman, bakit? Maganda yung may mga ganyang, may mga ganyang mahabang diskusyon. But you know, I do encourage na maging intelihente po yung ating discussion sapagkat ang mga Pilipino po, I understand, mga matalino. And we do away with mga name-calling, mga papilosopong sagot sapagkat hindi naman tayo ganyan. And I do respect the opinion of everyone, kaya welcome po sa atin dito ang lahat ng mga kasama po natin na nanonood para sumali po sa ating palatuntunan. Sabi ni J. Eunice, pagod, Sara Duterte na lang ako. Ayos. Sige. Pero alam nyo, wala namang masama eh. Anybody can dream to be the president. May age requirement ng presidente, 40 anyos yata if I'm not mistaken. Si Sara ba 40 anyos na? What else? Siyempre. Hindi pa nababago kasi yung election code. Able to read and write. Niwala ngang Niwala ngang educational requirement eh. Age lang. 40 yata, if I'm not mistaken. 40 anyos. Si Pacquiao ba may 40 anyos na? Meron na, no? Nako. Mapipigil niyo ba si Pacquiao na mangarap na maging presidente? Bilyonaryo yan. Sa pagtakbo raw sa pagkapangulo, kailangan may 5 billion ka na ready. Sinong may 5 billion? Ba? Sino? Si Duterte?
Si Sarah, wala daw silang perang ganyan, sabi niya. Hindi daw totoo yung mga bank account. Ang publicly ay bilyonaryo ay yung Cynthia Villar, di ba? Manny Pacquiao, bilyonaryo talaga yan. Ayan talagang nakipagsapakan yan para kumita. Ngayon, yung mga kwento naman sa mga bilyar, ibang aspect naman yon, no? Wala namang kaso. O may kaso man, nananalo po sila lagi, di ba? Iba yun. Yung mga Marcos naman, ako naniniwala, trilyon-trilyon ng pera mga Marcos. Sino pa? Kasi yun nga eh. How can you make a nationwide campaign kung wala kang pera? If you will run for presidency, kailangan may 2 eroplano ka. May 5 chopper ka. Kasi, archipelago po tayo. So, hindi naman tayo pwedeng yung kandidato sa pagka-presidente ay halimbawa, nag-schedule ng 4 na activities for the day. Luzon, Visayas, Mindanao, kaya mo ba lakarin yan? Yan. Meaning, you need a chess war. Kailangan meron kang sapat na pera. Lalo ngayon na ang mga botante din, mga kurap na rin. Kung sino ang makapagbigay ng 5 Grabe, may lugar dito sa may Central Luzon, tigli 5,000 daw ang isang botante. Grabe, naknang kagawa, no? Hay, nako! Sige, asa na ang pagbabagong yan? Balikan ko po kayo mga suki pagkalipas ng ilang importanteng paalala. Stay where you are. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.